Hello mga kakusina! Kulang bang ingredients mo dahil sa lockdown? No worries! Samahan ako sa ating kitchen experimento today, ang tapioca pearl surprise. Here are the ingredients. Bago lutuin, ibabad ang tapioca pearl sa tubig ng mga 30 minutes to an hour para lumambot ito. 1, 2, 3, come on! Now it's time para lutuin ito. Gumamit tayo ng 3 cups of water o tubig. At kung mapapansin nyo, malalaki na ang mga tapioca pearls. Pag floating na ang ating pearls, ilagay ang 1 teaspoon of ube flavor para sa flavor at color nito. At syempre, halo-halo, mix-mix! Ngayon naman ay ilagay ang ating coconut cream and mix! Halo-halo ulit! 1, 2, 3, come on! Come on! Come on! Time for the sugar o asukal. At syempre, halo-halo, mix! 1, 2, 3, come on! Come on! Come on! And let it simmer. Ayan, kumukulo na. Ngayon ay ilagay ang sweet potatoes o ang ating kamote. Haluin at palambutin ito. Mukhang luto na ang ating sweet potato. It's time for bananas! Ilagay naman ang ating saging. And halo-halo, mix! 1, 2, 3, come on! Come on! Come on! Pakuluin at hintayin maging thick o lumapot ito. Ayan, mukhang okay na ito. 1, 2, 3, come on! Come on! Come on! Ready to serve! Here's our tapioca pearl surprise. I hope you enjoy. Wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas maraming kitchen eksperimento sa Just a Pinay